Ang tiwala ka sa Panginoon na huwag ka mabalisa sa buhay nito. Raise all your words in your life. Tagalin mo lahat ang alalahanin mo. Tagalin mo lahat ang mga pinangangampangan mo sa buhay nito. Just keep relying on God. Because gusto ng Panginoon na ito, magtiwala ka sa Kanya, pangawakan mo lahat ang pangako ng Diyos na ito sa buhay mo. Hindi yung pag nawala lang yung isang bagay sa iyo, akala mo natapos ng buhay. Akala mo dihan na. Hindi mo ba alam, nagpapasimula pa ng yung tagumpay ng Diyos sa buhay mo. Victory begins when Jesus came. Amen. Amen. Victory begins in Jesus when Jesus came. Kapag dumating na si Jesus sa buhay mo, darating na rin yung tagumpay. Pagsimula na rin ang tagumpay sa buhay niya. Kaya, don't worry. Don't worry. When you know God into your life, wala kang dapat na ikapalisa, wala kang dapat na ipakalala sa buhay mo. Doon si Joseph and Simeon, trouble, Jacob, he envisioned Benjamin beating those like his brother. Inisip niya na, oh, mawala na naman ito, tatanggalin na naman sa amin ito, sa anak ko na ito. Namatay na si Joseph, ikinulupa nila si Simeon, at pagkatapos naman ngayon, ito naman si Benjamin, uubusin niya tayo itong mga anak ko. Pero kung hindi niya alam, tinitipon ng panalangdor sa isang magandang kalangan. Malay mo, nawala sa iyong fortune mo, nawala sa iyong bahay mo, nawala sa iyong lupa mo, yung palang tinitipon ng sa iyong Lord niya para pagitan ng pasigit. And shall we grieve his heart and weaken his faith? Yung kanyang kapalisahan, yung naglagay po sa kanya kung bakit nanghina yung kanyang pananampalataya, ikaw, tatanungin kita. Sabi mo, you have strong faith. Sabi mo, you have a bold faith in the Lord. Sabi mo, wala kang pinananampalatayan sa buhay mo, kundi ang Diyos nito. Eh, bakit ka nagpapalisa ngayon? Bakit ka nag-aalala sa buhay mo ngayon? Bakit nag-aalala ka sa kakainin mo ngayon? Bakit ka nag-aalala kung wala kang trabaho? Hello, people of God. Lagi mong natandaan ang Diyos na ito, hindi ka iiwan niya. Kahit na ang mga lalaya mo, the worst living in you